Hello, what's up mga kaboom-boom? Welcome to my vlog! Ito muna yung aking mga camera girl. Yan, pamangkin ko yan. Si Ninya, birthday niya kahapon. Say, happy birthday! Happy birthday! So, ayun yung best friend niya, si Juna. Si Juna Muntanga. Say hi! Ah! Hi guys! Welcome to Makoy's Vlog! Hi mga Ka-Charoot! One eternity later. Hello guys! Welcome back to my channel. Sa mga nag-aabang po sa akin kung bakit parang natagalan po akong mag-upload, may mga konting problem lang po. Kaya so ngayon ang gagawin natin ay magre-restore tayo ng frame kasi meron akong napulot or nakuha sa basurahan na mga parang frame na hindi na rin ginagamit, tas inaanay siya. So ang gagawin natin, i-restore lang natin siya since wala tayong magawa ngayong quarantine, magbusy-busyhan tayo. So kung hindi pa nakakapanood ng previous uploads ko, ano pang hinihintay nyo? Sakay na! Charot! Don't forget to like, share, and subscribe. At mag-comment lang kayo sa baba kung ano po yung mga gusto nyong gawin or ipagawa sa akin. 1 hour later. So ay mag-start na tayo. Bibis muna ako para makababa. So yun lang. Tabanan natin. Parang asim na nakilikili ko. Joke. Sorry na, mag-tour tayo sa bahay. Alam mo talaga malaking bahay. Ayan. Ay, sorry. Hanapin natin yung frame. May nakita ko na siya kanina, kaya lang mabigat. Coincidence, sabi ko, natulad yung namin or yung na tinapon na siya sa basura. Pero ito lang siya. Ganda. Ito yung itsura niya. Yan, parang inaanay na. Yan. Sinanggal ko na bali yung nito, yung mga nakalagay na ito. So, yan. Wala. Ito yung itsura niya. Nung hindi pa siya naalisan. So, papansin niyo yan siya. Baho. Ayan. Yung itsura niya sa likod. Hello guys! So ayun nga po no, mga Ka-Charoot, maglilinis muna tayo ng bahay. Titignan natin kung ano yung mga magagawa natin ngayon. Linis muna tayo. Uun muna natin yung mga gamit natin dito. Baka naman pa-sponsor. So ayun, nakita na natin yung frame na gagamitin natin. Mamaya ilalabas natin kasi hindi pwede dito sa loob dahil maliit lang, masikip, tsaka mainit. Hingal. Kapagod. So ito nga, pakita ko sa inyo yung padala. Charan! Charan! So ayan, bababa muna tayo para ayusin muna natin to. Titignan natin kung magagamit pa natin to kasi sayang rin. Konti pa lang naman yung pinaka parang naanay, pero gagamitin natin. Goodbye muna guys. 2,000 years later. So, ayun na siya. Yan. Hihiwa-hiwalay na natin yung pupunasin na natin. Camera girl. Yung ligit. Kaya yung yan po, naglilinis mo.
So, ayan na guys, yun yung kinalabasan ng ating frame from rag to reach. Charat. Ayan. Naging okay siya, maganda siya, naging maganda yung kalabasan niya, yan yung naging itsura niya. So, ayan na po siya. Ating frame. Ayun nga mga ka-Charoot, thank you for watching sa inyo sa walang sawang pagnood ng aking mga vlogs and videos. So, hintayin na lang po natin yung mga susunod ko pa pong vlogs or yung uploads. Yan. Don't forget to like, share, comment, and subscribe. Thank you. God bless.